Magandang araw, ko po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Tumaas sa 18 mula 16 noong nakaraang taon ang bilang ng mga Pilipinong kabilang sa listahan ng mga bilyonaryo sa Pilipinas. Batay sa pinakabagong listahan ng Forbes, nananatili sa unang pwesto ang magkakapatid na sinang SM Group kahit na bumaba ang kanilang yaman ng $1.2 billion. Sa kabila nito, nanatili ang kanilang net worth sa $11.8 billion. Pumapangalawa naman si Enrique Razon Jr. na may-ari ng International Container Terminal Services. Nakapagtala siya ng net worth na $11.5 billion. Pangatlo pa rin ang property tycoon na si Manny Villar na may $11 billion kasabay ng pag-rebrand ng kanyang Golden MV Holdings bilang Villar Land Holdings. Itinuturing naman na may pinakamalaking porsyento ng pag-angat ang mag-asawang Dennis Anthony at Maria Grace Uy ng Converge ICT Solutions na tumaas ng 74% ang kanilang yaman. Bunso dito ng paglakas ng kumpanya dahil sa pagpapalawak ng internet access ng pamahalaan. Nasa $1.6 billion ang net worth nila na nasa 16th spot. Samantala, si William Bello ng Wilcon Depot ang nagtala ng pinakamalaking porsyento ng pagbaba ng yaman sa 40%. Nasa $520 million ang kanyang net worth na naglagay sa kanya sa 29th spot. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.